Shake hands tayo, shake hands. Opo. Ito. Okay. Ito. Ay! Huwag mong pagkano yung manok na yan. Doon ka. Ito ay... Lahat na kakain. Dami tayo paglalaroan yung manok pang maglalaroan mo. Huwag ko paglaro ng manok. Ikaw talagang bata. Ikaw talaga. Opo. Manok yun. Huwag ko paglaruan yun. Shake hands tayo. Shake hands. Opo. Agap ng bisita mo. Halika na. Dapo ka sa kamay ko. Dapo ka. Dapo ka. Sige, dapo. Ayan. Sige, dapo ka, dapo. Subukan mo dapo sa kamay ko. Dadalik ko daw pagkain. Ay, kung dapo ka sa kamay ko. Ayan mga kasinag, pakainin natin si Bagwis. Bagwis! Nung isang araw pala mga kasinag, yun ang inayos ko, yung dingding. Ngayon, ay kahapon naman. Tapos ngayon, ang ayusin ko pa itong bubong. Kaya pinalitan ko ng bubong kahapon. Tapos yun, papapalitan ko ngayon. Ngayong araw na ito. Kasi sira na mga kasinag, butas-butas na. Kaya panday ko na muna yan. Ito kasi bahay namin ni Bagwis mga kasinag, matagal pa to. Tingnan nyo naman wala pa akong budget para dito. Magtitipon pa ako. Lubat pala. Pahingi daw akong battery. Lubat pala yung battery ng GoPro ko. Saglit lang mga kasinag ha. Ano ko ng battery. Bagwis! Nasa bag ko yung battery. Papunta ko ng battery. Bantayan ko dito at si Bagwis. Pupunta niya manok. Bagwis! Lubat mga kasinag. Sinabi lang huwag mong pakialaman yan. Halika na, dapo ka sa kamay ko. Madalo na kita, dali. Huwag mong pakialaman yung manok ko na yan. Halika. Kasi ano yun, manok na yun. Pag kinisi ka noon. Opo. Ano? Kakain ka na? Ha? Gusto mo na talagang kumain? Ha? Bagwis? Gutom ka na? Opo. Ay nakita mo? Ha? Ay nakita mo? Ha? Halika na. Kakain ka. Halika na dito. May daga pa dito mga kasinig May isang daga pa dito. Pag wala naman tayo nakahuli na daga. Saglit lang. Pag wala naman tayo nakahuli na daga, tapos walang pagkain si Bagwis, makatay naman tayo ng manok mga kasinag. Ayan, may daga pa dito. Okay, Bagwis! Bagwis!
Ah. Ah, bagwis ah. Ah, ito. May ido pa oh. Cuy, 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 cuy. Cuy. Bagwis oh, ibigay ko na ito dito oh. Ah. Nakain oh, ayan oh. Sige nga. Tignan mo. Oh! Magkukalaw yung aso na yan. O ito. O halika na. Ito. Bugwis. Halika dito, dali. Habulin mo dito. Bugwis. Opo, halika. Barato na ito dito. Masyadong pasawin na si Bagwis mga kasinag. Makulit na. Ayaw na ng maliit ng manok. Gusto malaking manok lang titirahin niya. Bagwis! Bagwis! Ah. Ah. Ito. Okay. Ah, ito. Daga. Oh, halika dito. Alpasan ko dito. Nahabulin mo ha. Alpasan ko dito sa palayan. Opo. Ah. Bagwis. Oh, halika na. Oh, oh. Ayan na oh. Ayan ang daga. Oo, oo, oo. Oo. Ayan na. Opo, oh. Ito na. Dali. Langoy sa tubig. Halika na. Habulin mo to. Opo. Bagwis, halika na. Ito yung daga oh. Ito. Opo. Halika natin, ito yung daga oh. Oh, ayan na, dali. Ayun, dali. Patalon-talon oh. Sige na. Sige, habuli. Makakatakas yun. Ayan na oh. Itatakas ito. Baka hindi natin maabutan. Sana. Ayun, dito. Ito kasi ayun. Ah, Bagwis, Bagwis. Ah. Lalayo na yun. Opo, wag mong hayaan makatawid sa silapil.
Opo, yan. Very good. Pero masilaw. Gawa ng sikat ng araw. Kung pakawala eh, oo, nalalaban. Opo. Tapang yung daga. Malaban kay Bagyo. Sige na, hulihin mo na. Makakatakas. Baka makatawi dito sa kabila eh. Ayan na, ayan na, ayan. Sige. Lumalaban. Ha? Magwis? Yan po. Yan, huli. Ulo. Wala nang kawala yan mga kasinag. Huli na ni Bagwis. Yan eh. Opo.
ang bitawan niya hanggat hindi patay. Ayan mga kasinag, iwan mo natin si Bagwis. Ay, yung trap ko pala sa daga, andun. Makaraan mo na ako Bagwis. Kunin ko yung trap sa daga. Ada mga karaan. Andun ka sa kabila yung trap ko sa daga mga kasinag, andun. Iwan mo natin si Bagwis mga kasinag dyan. Dito ako dadaan sa kabilang pilapil. Mahirap lakdangan niya si Bagwis eh. Or doon ako makadadaan sa tabi niya or sa gilid niya. Baka atakihin ako mga kasinag. Kaya mahirap na. Ayan na si Bagwis oh. Kukunin ko lang itong pinaglagyan kong daga. Wala na akong stock na daga mga kasinag. Baka bukas o sa isang araw sa pagbalik ni Bagwis. Manok naman. Katayan ko naman ulit siya ng manok. No po, sige na, kainin mo lang yan. O sige na. Tama, kainin muna niya yan. At update ka lang ulit kay mamaya mga kasinag. Kasi kaso naman kami mga gawain namin. Pakain ng baboy. Lipat ko si Magayon ng kambing. Kitay! Kitay! Ay naglilimlim na si Kitay. Ano mga kasinag oh, naglilimlim na si Kitay oh. Ayun. Si Kitay na lang andito sa labas. Kitay! Kitay! Kitay, asan si Kitay? Naglilimlim na si Kitay? Ha? Kitay? Awa man, sulo-sulo na lang si Kitay. Ayos yun mga kasinag, naglilimlim na si Kitay. Hindi ko lang alam kung ilan yung itlog nun. Tingnan natin mga mamaya pag umalis siya dun.